Wala nang dugo. Wala na. Kita ko nga kung meron. Sisip-sipin ko nga ito. Tingnan mo oh. Yan oh. Ah! Shout out guys! Welcome to my channel, Pailio Vlog. Yan. Pakita ko sa yung ibang klaseng prutas oh. Ito. Yan, lapit mo. Yan oh, ibang klaseng prutas. Yan para sa santol. Yan, ito narinig mo. Yan oh, ibang klaseng prutas to oh. Oh. Para sa santol. Yan oh. Sarap yan. Oh, maasim. Mamaya na kayo kakain ito kasi hindi pa ako kumakain ng almusal eh. Baka sumakit ang tiyan ko eh kasi sobrang asim ay alam nyo naman. Acidity ko eh. Bawal kumain ng maasim. Kaya mamaya papakita ko sa inyo. Kakainin natin to. Yan o, ibang klase prutas. Yan. Para santol na maliliit. Yan o ito. Daming bunga nito. Yan o, mga hinog na. Ganito ang hinog niya. Kulay, dilaw. Yan. Pagka dilaw pa ito, medyo green. That was legitness. Yan yung dahon niya. Yung klase ng dahon niya o. Yan o. Ayan, shout out yung mga nakakilala ng punong ito. You know, yung klase ng dahon niya, yung mga hindi nakakilala ng dahon ito. Ibang klaseng prutas. Yan, kinakain na naman to. Kaso hindi ko pa siyang kain ngayon kasi baka sumakit ang tiyan ko eh. You know. Yan. Kakaibang prutas. Shout out sa yan ha. Pineapple picking kami. Yan, nadaanan namin, albol lang kami ng isang pangpulutan. Yan, pil ka ng hinog. Yan o, daming pinya dito. Yan, kunin mo na. Yan. Yan si Idol. Yan guys, pupunta naman kami sa blowing. Yan o, yung kasama ko. Yung best friend ko is parang Mike o. Yan. Dito kami. Mukbang. Yan, magmukbang kami. Mukbang kami dito. Titira kami yung, may dala kami ng ano, may baon kami ng manok. Parang manok. Yan. Yung lulutuin namin manok. Native na manok. Guys, nagpapainit na kami ng tubig. Kasi yan, ikakatay namin sa aming manok. Yan, lilinisin yung manok. Kaya, yan, hintay-hintay mo tayo ng konting oras. Yan, dito yung mga tropa natin. Kasi, alam mo na, sa Saturday ngayon, tambay-tambay mo tayo dito sa flowing. Yan o. Papakulo ng tubig para sa manok. Yan, shoutout pala yung mga subscriber ko dyan. Paki-share and subscribe na lang. Pailio Vlog. Shoutout sa inyong lahat dito sa Bicol kami. Sa Bicol, Kamsur. Yan o. Yan si Dalisay.
Yan, ito. Yan ang aming Chicken Joy. Natural na manok. Ang ulam. Yan. Panlaban na sana to kaso wala. Swerte-swerte lang eh. Yan ang swerte niya. Pagkain lang. Napakain lang eh. Galing to ng Bacolod sana. Mga palain namin sa Bacolod. Yan, sige. Food trip. Food trip kami. Angat. May dugo. Walang dugo eh. Ano nangyari? Kulang sa tubig. Okay. Kulang sa tubig. Kulang yung ininom ng tubig. Baka ito, migilito ang ininom niya, migilito. Yan, shoutout sa iyo dyan guys, mga subscribers natin. Thank you, may 100 subscribers na tayo. Sana maragdagan pa yan. Sana, yung mga kasama natin dyan. Suportahan natin, yung Bicolano. Yung mga kasama natin Paringangil. dyan. Bicolano na YouTuber. Mamiss mo to. Oo. Wala ka, nasa Canada ka na. Hindi ako kay po, sigurado, kakain ka na naman ng manok. Yan. Hiling mo kami, hiling kami ni Michael. Iyo. Yan, shoutout sa inyong lahat. To, yung galing namin Bacolod, sakripisyo na to. Para Boss. may pampulutan lang kami. Boss Patrick, ito paborito mo. Paborito mo yung ginataan na may batag. Ako, napakasarap. Wala nang dugo. Wala na, kita ko nga kung meron sisip-sipin ko nga ito. Tingnan mo, oh. Yan, oh. Ah! Titing naman, oh. Ah! Wah! Yan, oh. Ah. Walang dugo na lumalabas eh. Sinisip ko na lang eh. Ah. Wah, bay pa. Eh, Yan, hugas namin to doon sa ano. go, super. Wala na, patay na, oh. Buhay pa, buhay pa. Ito, ginagamit ko sa diabetic ko, dugo. Yan laging basa. Talaga. Uy, naku, yung Bacolod. Thank you. Hindi pa ba kinanipin niya? Mo ba kadyan dito? Continuous. Yan oh. Sobrang init pa to, umusok pa oh. It was at this moment that he knew. He fucked up. Pakita mo sa akin, lapit-lapit mo. Yan oh. Hindi bunga nga ang nililinis dyan oh. Yan, shoutout sa'yo. Yan, ganito kayo magkatay ng manok dito. Parang cannibal. Oh. Kahit wala tayong ngipin oh. Bungi, si Paileo. Yung nyog, mahirapan tayo doon. Sa nyog, dito tayo, mas matindi dito. Oh. Yan o, shout out sa inyo lahat dyan. Yung mga bagong vlogger natin dito, pambihira to.
Yan, okay na. Malinis na to. Oh. Kami lang natin para madali-dali. Yan din naabot kasi wala tayong ngipin eh. Di na nalilinis lahat. Yan o, kami na lang. Yan o. Okay, pwede to. Linis na dun sa tubig. Manila, Gabi Concepcion. Yan, Gabi Concepcion daw pala. Yan o. Yan ang gulay namin. 3 recipe. Tinulang manok. Tapos ito. Natong. Laing. Iyo tako yan ito doy. Yan hon Formosa. Away yan. Away. Bye. Salit. Yan guys, meron na kami oh. So, ang sumsuma namin, hindi ko pag-araw na. Pinya lang muna. Eh, mga ito mga toya, kaya nakatubang. Si Angel, tayo permis si Angel na sa live. Si Angel, kumusta nindo? Parang angel. No. Bakit? Mahiling iniho dyan. Hello. Wala ka naman sa'yo. Pre mo. Natong, yung paborito mo. Ang bugko ka na hiling. Tagilid man. Tulad si Padikan. Kan mo.